Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, I'm gonna show you my room. So since quarantine started, marami akong time na dito lang sa bahay kasi nag-work from home ako. So I decided to finally i-renovate yung room, i-paint siya, then i-make over yung buong mga furniture and other mga decorations and stuff. So if you are interested kung saan ko nabili yung mga decorations and other mga nilagay ko sa room na to, please keep on watching. So, nakita niyo na guys, yung itsura ng room ko before. So, kung napansin niyo medyo parang magulo siya or magulo talaga siya and parang ang init niya tingnan kasi iba-iba yung kulay sa room. Yung floor, hindi pa siya ayos. Tapos, yung paint ng room is green. So, hindi siya nagmamatch sa color ng bed, which is brown. Tapos, yung cabinet is brown din. Tapos, magulo din yung mga furniture, hindi ganun kaayos. Hindi ganun ka-comfortable pag uwi mo. So, plano ko na talaga kasi we all know that our room is our sanctuary. Most of the time is nandito tayo, lalo pag wala tayong work, dito tayo nag-watch ng Netflix or dito tayo nagpapahinga, dito tayo nagtutulog. First thing in the morning pagising, ito yung makikita natin na environment or yung surroundings natin. So I really wanted to do a makeover para naman ma-feel ko. And also, fruit of my labor, since nag-work tayo, gusto natin kahit paano nakikita natin yung mga pinaghihirapan natin. Disclaimer pala guys yung full process ng renovation ko, hindi siya tuloy-tuloy like a week. Day 1, tuloy-tuloy, day 2 to day 7 until na fully finish siya. So, it took me like almost 1 to 2 months, I guess, bago siya matapos lahat kasi marami, I did the canvassing and also pag may dumarating na isang furniture, natapos ko yung isang side, tsaka ako nagde-decide na ilalagay ko naman sa next side kasi nga gusto ko complemented sila. I don't like na sabay-sabay kong orderin or bibilin yung mga kailangan ko tapos sabay-sabay ko silang ikakabit kasi feeling ko hindi magmamatch lalo sa mga sizes kailangan ko i-consider. So, there. So, without further ado, let me show you my room makeover. Okay, so let us start the first space na makikita natin pagpasok ng room. So, nag-start tayo sa back door. Sa back door, mga sabitan lang siya. So, bag, sabitan, or belt, or kung may mga pinamili na paper bag or something. So, ito yung sabitan para hindi siya kung saan ilagay. So, on this corner, huwag naman English, baka mamaya mali pa yung on-in ko. So, sa corner na sa corner na to, meron tayong macrame na dream catcher. I believe tama yung tawag ko dito. So, meron lang design dito na macrame and then nandito yung graduation picture natin. Siyempre, kailangan pag malaki natin nag-graduate tayo kasi pinaghirapan natin yan. Kahit minsan nangungopya tayo or something. Next is yung cabinet na side naman natin. So, my cabinet is color white. So, on a closer look, this is a wall sticker. So, since kasi yung texture ng cabinet ko is madulas and hindi siya pwedeng i-repaint basta-basta, parang there's more process kung i-repaint siya, I decided na dikitan na lang siya ng sticker. So, this is a DIY wall sticker. So, I decided to be
for this one, ay, ba't kasi nag-English pa? Sabi nila, make the furniture color na almost same or malapit sa kulay ng wall mo para hindi siya ganun ka-bulky tingnan or magko-complement siya and mas magmumukha siyang malawak. So this one, I decided for this to be color white. So the rest of the cabinet is nilagyan ko na lang din siya ng mga white na wall sticker. So for this one, ay! Magulo pala. So sa corner na to is yung cabinet. So, meron tayo dito malaking cabinet na kung saan nakahanger mostly yung mga pang-alis ko, yung mga dresses, and yung mga long pants or dresses. Tapos, I have 1, 2, 3, 4, both bottoms, mga shorts, skirts. Tapos, dito naman is yung mga tops, mga sando, and mga t-shirts. So, tapos, 1, 2, 3, 4, meron din naman tayo dito. Yung apat na to is iba-iba. Hindi ko na ipapakita. Or siguro I can show you these two drawers. So, for this drawer is mostly, sorry guys, medyo magulo pa. Mostly mga skincare. So, and then, here naman is a mini drawer for my makeup. So, naman is an open cabinet. So, if naaalala nyo sa previous na room ko, wala tong shelf. So, pinalagay ko lang siya para merong mga paglagyan and mas ma-maximize yung space kasi masyado siyang open lang, open empty. So, nilagyan ko siya nito para yan, paglagyan ng mga tissue, tapos mga pabango, kasi yung tissue na naman, alcohol. Tapos yan. Tapos dito naman sa taas, if you'll see, nandito yung mga mask, sabon, books, tapos meron tayong calendar, and yung other black bags natin na hindi natin masyadong nagagamit. Or, nilagay ko lang siya dyan para anytime pag kailangan. Or lagi ko siya nakikita kasi minsan, pag hindi ko nakikita, especially yung dalawang to, pag hindi ko sila nakikita, hindi ko sila naaalalang gamitin. Kaya, dyan ko sila nilagay para lagi ko nakikita. Tapos, dito naman, meron lang tayong vanity mirror para pag nagme-makeup. So, this one na open to. Meron tayong saksakan dyan. Tapos, if you will ask why itong area na to is empty, I really want this area to be empty. Kasi, kapag dumadating ako from labas, kung meron ako mga pitbet like bag or phone, dito ko sila nilalagay. Ayoko nang merong mga gamit, tapos pagdating ko, dito pa ako maglalapag, like mga papel, resibo, and other stuff. So, I want this to look clean, para pagdating ko, dyan ako maglalagay, and then, once makapagpahinga, tsaka ko na isa-isang aayusin, and i-remove yung mga stuff ko. So, yun talaga yung purpose, why I made this as is na empty. Meron tayo ditong mga 1, 2, 3, 4 na shelves, since wala naman na ako masyadong gamit na kailangan ilagay kasi hindi ako masyadong nag-aano ng gamit. Is mga decorations na lang. So, meron tayo ditong calendar. Meron tayong, ito, pinaglagyan lang to ng something na binili ko before. Ginamit ko lang siya na parang as base. Tapos ito, from luma na to, inano ko na lang, ginamit ko na lang din ulit as a decor para makasave. Tapos ito, I got this from divimart for only 110 pesos. Tapos this one, I got this from Shopee. Itong super cute na to, I got this from Shopee. I'll be linking na lang ulit yung link below. Tapos this one, same lang nito. Nilagay ko lang yung isa here para meron ilagay. Then, proceed tayo sa area na to. We have here yung mirror. Or I got this from SM Department Store for only 999 pesos. The real color of this mirror is beige. Color wood siya na beige. Something like this. But since I want nga na minimal yung room natin, nilagyan ko din siya ng sticker. Same ng sa cabinet. So, same sila ng cabinet. Yung color nito, tsaka yung color nito is same lang. So, in-sticker ko lang siya kasi hassle kung mag-paint and makakadagdag pa ako ng gastos. Unlike with sticker, yung mga natira ko lang sa cabinet, yun yung nilagay ko. Then, meron tayo ditong plant. Yung plant is bigay lang sa akin, while yung pot naman is nabili ko sa Batangas for only 180 pesos. Then, meron tayong dried flower.
So, itong dried flower natin, yung base, this is a, lagayan siya ng alak, black label. So, ang ginawa ko, yung ginamit ko na sticker dito, is ginamit ko rin siya na sticker dito para magko-complement sila. Tapos, nilagay ko lang yung dried flower. So, itong dried flower natin, I got this from Shopee for only, if I remember, 171 pesos or something, or less than. So, 100 pieces siya na ganito for only 171 pesos. So, dito tayo sa bandang baba. Itong fur na to is dati ko na siya, nabili lang siya sa bazaar if you are going or if you are familiar with Trendsetters Bazaar or Manila Sandals. Nabili lang namin siya doon. So, medyo malaki to, tiniklop ko lang. Pinold ko lang siya into 2. Then, if you are wondering kung ano nasa loob, charan! So, hindi pa siya ganun kaayos, pero ang nakalagay dito is yung mga sapatos. Mga sapatos, sandals na hindi masyadong ginagamit. Mga pangalis. So, yan. Tinakpan ko lang para hindi siya madumitingnan. Tapos, meron tayo ditong rug. Tama ba? So, this is rug. I got this one from divimart. It's Pink Panther. It cost 119 pesos only. So, yan. Yan, nandito na tayo sa pinaka-importanting part ng room, of course, yung bed. So, start natin sa bed frame. Bed frame is color white. Previously, it is brown. Ginamit ko din yung sticker na ginamit ko sa cabinet and sa mirror para matchy-matchy sila. And para mas maaliwalas tingnan. Kasi this is the biggest furniture dito sa room. So, dapat nagko-complement siya yung kulay niya sa wall. So, yung bed frame natin color white. Tapos, naglagay lang ako ng fairy lights as decoration. Yung fairy lights natin, I got this from Divisoria. Long ago, parang like few years back. So, mura lang siya. Pero, you can check also sa Shopee. Marami din mura na fairy lights sa Shopee. Then, proceed tayo sa bedsheet. This bedsheet is color all rose. I really look for this color of all rose para match siya sa wall natin or sa theme ng room natin. And then, itong throw pillow case, I got this for only 49 pesos sa divimart. By the way, I got this from Shopee for also an affordable price. Link on below so you can check. And then this naman, yung kumot natin, I got this for only 199 pesos sa divimart. So, actually guys, divimart, there's a lot of gems in divimart. So, if merong malapit na divimart sa branch nyo, you should check them out. So, sa ilalim naman ng bed, meron ako ditong storage boxes. So, let me show you one. I have two. So, this one, I got this also from Shopee for like 150 pesos or lower. Yeah, 150 pesos. So, ganyan siya. And then, this box, ang laman niya is yung mga documents ko. Yung mga important documents and stuff. Tapos, continue with our wall frame. We have 3 wall frames. So, yung mismong wall frame or picture frame, I got them from divimart for only 64 pesos. So, if you'll take a closer look, made of plastic siya, not wood, para hindi siya mabigat na isabit sa wall. Makaya siya ng pandikit. And then, yung mga pictures na nasa loob, I personally got the idea from Pinterest. And then, nag-search na lang ako ng mga similar sa Shopee. And meron ako nakuha. So, yung pictures na yan is canvas print for only 54 pesos each. And lastly, my favorite spot where most of the time is spent, aside from my bed, is here sa working area ko. So, since I've been working from home, first thing talaga na gusto kong idagdag is yung area na to, where I can have a seat and do my thing. I got this super pretty Nordic butterfly chair from Shopee for only 1,082 pesos. This table is from FB Marketplace for 1,100. Then, this mouse pad and mouse, I also got them from Shopee page. And then, this one is yung parang placard na Hope is 115 from divimart. The other dried flowers is nilagay ko lang dito. Tapos, itong headset is from Shopee also for 652 pesos. Then, yung wall grid na color white is from divimart for only 85 pesos.
Then, itong decorative cards, 3 sets na siya for only 36 pesos sa Shopee din. Yung table ko, previously, black yung paa niya, pero pinaint ko siya na white para mag-match siya sa aking chair. And guys, yung color pala ng wall ko is, paano ba yung tawag sa kanya? It's like peach or super light na pink na peachy. Like something baby pink na mas light pa sa baby pink. Backstory lang. Ang gusto ko talaga is just color white. But then, that same day when I went din sa bilihan ng mga pintura, super daming variety ng colors. Tapos, na-catch talaga ng attention ko yung color na to. Kasi parang sobrang calm. So, that's it guys for my room renovation or room makeover. I hope you learned at least something, one or two. And you got some references kung saan ko nabili yung mga decoration or yung mga choice of color na nilagay ko sa room. So, there. Actually, meron pa akong mga gustong idagdag. If you have any suggestion or you want to share your experiences during your room renovation as well, let me know. Just comment down below. I'd love to read them and also get ideas from you guys. So, if you like this video, please do subscribe to my channel, hit the thumbs up button, and see you on my next one.